you ready to learn? Are you ready to earn? Are you agreeable? Ini ang programa para sa mga mangumag, sa mga luyag magtuon sa pagpangumag. Siyempre, ikaw po natin sa gyapon si Mr. Aryo himself, isa ka advocate para sa organic farming, Mr. Ramon Oy Sr. Sir, mayong aga. May agalwat ruming sa salamat sa opportunity kaya na mga istoryahan tapos sa organic farming. Kung doon na papanahon, sir, organic farming, doon ka na mo ka pangita sangkuhan. So, nakita mo naman ilang harvest na kita subong sa aton nga organic rice, red rice na siya. Ang aton bakal sina, kung kaso ang farmer may ara sina, 22 pesos ng minimum na bakal ta. Extracer na siya. Kung sinimuwet pa na siya. Okay. So 22 pesos yung baklanay. Baklanay na mo. Kung black nga na 23. So, assured gina si farmer nga may mabakal sa iyang produkto. Unlike kung conventional siya, why siya siguraduhan kung bilang bakal. Ini yung predictable na tawag namon eh. Pagkatanong ka pa lang, kabalo ka na kung bilang bakal mo. So, ang pukusan mo sa bunya is how to produce more. Amo na lang na ipukusan. How to produce less expense. Amo na lang na. Hindi ka na palibog sang ano ko rin akong humay pagka-harvest ko, wala ko siyang baligyan. Ang organic rice, may market gida para sa iya, sir. May kapangita gida nga mga tao organic rice eh. Anyway, I would like to introduce Yes. Opo dato syempre aton nga chairman sir sang si Mr. Carmelo Gentile ang Association of Rice Farmers ang Tabunan ng ARFAT. Chairman, mayong aga. Yes sir, mayong aga. Oo. Sir, ang community di halos tanan tawag kahumayan. Yes, actually ang diri kundi ang ari ang kay Mr. Ramon Oy. Ari siya sa Purok Humayan na locate wherein tanan diri nga crop salos is humay. Humay gidya. Kagang bilog nga tabunan may ara 470 hectares nga humayan. So dako gid gali sir sa kalabanan sa mga pumuluyo sa tabunan is into rice farming. Yes, kwan gid humay gid ang main crop namon diri. Oo. Pero sa case ni Mr. Aryo, siya ang nagsugod sa organic farming diri sa tabunan. Si Pastor Jerry. Si Pastor Jerry nakasugod. Galing ang problema kay Pastor Jerry, wala ma-disseminate bala panaog. Lain sa kay Mr. Oy subong nga gina-encourage sa mga farmers nga mag-convert into organic farming. Wherein nakita namon nga ang bottom line sa pagpanguma hindi gali production. Income. Yes. So income ang bottom line sa pagpanguma. Kada ang naulo kan mismo farmer is production. Production. So na change nato ng mind lang hindi production, income yung dapat fokusan natin. Income. So if you go into organic farming, ang imo kun labi na gyud ikaw mo obra sa abono mo, imo binhi so wala ka masyado expense. So manaog ang imo cost production. But initially dire sa amon kay nag-convert ni from chemical nagsaylo ni siya sa organic. Organic para mismo masaylo pa lang. So may dutay pa na sa transition period. So initially siguro ang mata ko medyo damo-damo gawang gamiton mga abono kaya nag-transition ka mo. In terms of volume, no? But ang cost ka kung barato, kaya kung sabi ko, di ka mo opera sa abono mo, 50 to 4 pesos per kilo lang. Against sa urea nga 40 pesos per kilo. So para ko siyang diferensya sa, misin dubliho no pang imo nga gamiton, mas barato gyapon ang imo cost of production. Kaya transition na tawag naton, kaya initially na ma-drop yung na siya, sa amo niya given na naya from chemical ka, masaylo ka sa organic initially, ma-drop yun ang imo nga production. No? But ang amo na nagasinada nga although man drop ang production mo, but ang bakal na mo naman sa imo mahal. Mahal yan makanay. So medyo ma-compensate na siya. At later on, ang matabo sa imo kay nag-organic ka na. Ang malagas mo naman ang malagas mo na sa production sa ginambal na to. Na sabi ka 100 ka per hectare, malagas na ng 100 per hectare. So, amo na sa may transition na sa kalan, no? Amo na problema nga. Sila isang iba ng mga farmer, hindi sila gusto mag-organic, yung nakabudlay ko, no? But, ang pag-arado, budlay man gapon. Yes. Iliwato mo lang dutay ang imo nga gawi. At so, yan ang na-convert naman sila kay. Ang amon program, kami ko na sa ginamention, kung may 1 hectare ka mapaulam kami sa ibo 15,000, interest free. Ma-provide kami anay abono kung wala ka pa abono, ma-provide kami binhi kung wala ka pa binhi. That's all, mga spray da, nga mga foliar fertilizer, i-provide anay namon. So pag ani mo, baklo namon sa 20 pesos,
i-deduct lang natin ang mga tanang investment namon, ang sobra balik sa mo. Okay. So, I don't know kung hindi ka na masala ang ano. It's really difficult to change ang mindset ng farmer. I hope Magaling through this may effort, chairman sir. here. Oo. Sa pag-effort niya, pag-testing tanong, makita nila ang difference. Amo na siya. Nakakapasarangan niya dyan. Amo na siyang diferensya, sir, kay ang mindset sa mga farmers diri naka-focus na sa conventional chemical na ginagamit. So, subong daw mabulubudlay, mag-encourage sila nga mag-silo sa organic farming. Pero as time goes on, pwede ito sila mamatamat. Kay kada meeting, every meeting, gina-encourage ko na. Na-post ko sila para sa organic farming. Oo. Kaysa sitwasyon, subong sir, naagyanta pag sulanay the previous weeks, ang sitwasyon yung permi, nag-aasa kami kung pila lang ang baklanay. Yes, nag-worse na gitsubong sir. Naglala pagid. 11 to 12 na lang per kilo. Ang baklanay. Oo. Why na naani? Why na harvest diri sa amon area? Pero 11 to 12 na among gyapon. So hindi sabat ang suspension sa importation. Hindi sabat. Ari sa farmer ang sabat. Ari gid mismo. Ari gid sa locality. Hindi tayo magsalig sa gobyerno. Nung pa na permi na point out ko nga ang pagtanong sa mga rice flour farming, ang area nga may control ka lang during land preparation. Pagpadako sa imong pagtanom, pagdako sa imong umay. Pagpani. Pag-ani mo, after ani mo, wala ka na control. Kaya it's the market forces already that controls the price. Whereas sa aton sa organic, we're trying to predict. Gina-predict natin ang natabo. So, kung siya predictable. Kaya kung predictable na siya, kasi parang mapos ang iyat mga buhay. Kaya sila siya, miskin bag 80 ka bands lang ko at 23 pesos, medyo halog na ko. So, ma-bring down kong cost ko. Production cost. So, kinakari na mo ng farmer nga during sa preparation, kag sa planting, di na sila ma-focus kung paano mapabring down ang cost. So, sa isa ganit ang isturanan naman ni Chairman Gina, nga ang mga equipment natin di nga ginausara mismo ng ordinaryo nga bao-bao, it will cost them 7,500 per hectare. Land Basta preparation. maka-design kita with the knowledge of the farmers and ourselves sabi. Yes. Kasi bring down natin na 4,000 kay ang aton equipment mas madasig, mas dutay ang fuel and so on. So but part of the study na naton. That's why nagbutang ta sila nga set up direct para mabutang ta sa uli research and development para sa equipment sang rice no. But of course ang isa pinaka-problem pero sa farmer is ang drying. Precisely nga nag-design man ta sila ng indigenous, nakita mo naman dahil no indigenous nga. Ini farmer should have one of that para hindi siya magpanik kung in kaso magbaklanay. But kung organic siya, wala na sa problema kay assured naman ang price mo. Di ba bakal na yan? Oo, bakal na siya. Baklon na niya. Kaya kung siguradong market, siguradong atong supply, we could look for a better market sa buhay. Minimum siguro bakal lang 60 pesos ang rice. 280. May gabaligya ka ni sobra 100, 120. Basta maayo nga klase, may sorter ka and so on. So, malaga sa kiti, pilaman ng mga hasmen na, mahal man. Di ba nga, hindi ito makahimo sina. Kasi nga ito, pero may focus sa production hindi income. So, I hope with the assistance of chairman niya, ma-convince natin yung mga ARPAT ng mga members to go into that. At matter pa si Rolly Puentes, kumbisido na siya, arang iya da sa likod. Try na siya. Nakatanom na kami nakatanom na siya. May 1 hectare na si Ronnie. Nakatanom na siya, provide kami abono, pati bini nag-provide kami. Namabala na ito ng result sa dason nga harvest niya na. But I'm quite sure nga he will earn more than we are earning now. Sa chemical siya. Sigurado na siya, garantisado na siya. At the price of 23 raan against at 12 pesos. That's an 11 pesos difference sa price per kilo. Di miskin gamay mo production by 20%. Mabawi yung yapon tungkol sa presyo. Sa presyo na. Oo. Nagsargad ako ang market niya for organic rice. Yeah. Nabo mas health-conscious today, nowadays. Pero yung istorya naman mo. Sila isang nila, mahal ko ng organic rice. Ikuti pilang kabuhi mo. Rato lang, 20 pesos ang bilisan ko. Hindi ba? So dapat what we eat is what we are. So organic na kaon natin, mas mayo kay malayo sa ospital, may sa masakit. So ang objective dahil more on the prevention side ang organic actually.
Kaya ang mga puro na patindog ko, especially sa reactive what is happening in the ground, no? Kasi damo ka, masakit sang mga kidney and so on. Kaya Tungkol sa pagkaon natin, sa ginakaon. So with this one, sir, nga gin-try ta nga ipakita sa ila nga paano ta maglusong organic. Hopefully, makita ilang aktual gid ang sitwasyon nga amo ni siya, amo gid itsura. Sa uling adlaw nga. Ma-realize ang ganyan farmer nga wala na ganyan. Kaya kaya ang problema ko sa farmer, gina-blame niya perming government. Ang government could only do so much. Of course, mapiktuhan ka may policy sila, mga importation and so on. But as a farmer, dapat ikaw mismo ma-discarte ka bla. Hindi ka man niya matamaan, mismo inanos lada. Like nga po, na-istorya ka na perme. Nagira ang Ukraine kag Russia. Nag-4,000 ang bilis ng abono. Hindi ko kay jalapot sa gira na ito, napiktuhan kayo. Napiktuhan. Makes sense, no? Pero kung ikaw organic ka, miski magkinagira na itong imo yung abono, kay ikaw cobra. Hindi kayo mapiktuhan. Amo na lang natin na, miski kagira sa... That's why, ang control mo sa imo, isilawas mo kailan na, hindi mo yung pagpasulo ng ibang tao. Ang imo hindi lang yung ang imo bantayan, ang imo gawi sa pag-farming. Kung kadto kayo sa organic, kung organic farming ka, pwede ka katanong mga utan. So, masave mo na nga ang imo, kaya ang buno mo na, pwede mo na magamit sa utan. So, masave mo na ang imo mga pagbakal sa utan. Kasi mo yung programa, last week nampal ko may programa kami parte sa manok. So, among provide kami sa manok para mga itlog. May palisi lang. So, 2 weeks from now, provide na naman manok kami, 5 months. After 2 weeks, mga itlog na siya. Si para may additional income. But, ang among providean is ang organic farming lang. Kaya budlay man ang karong katagaan mo chemical, so mas spray siya na karon sa kilid sa manok mo. So kutob sa mga nagka-organic farming, if-offeran na sa sini nga mas namin man na may compensation sila nga mabaton. Kwandason, isa pa, baboy pagid na ma-provide mo tas ang baboy nga Malugbata na ilang ka bulan malugbata na siya para nga gasto ni farmer sa feeds dutay lang so kabata na bidusi ka bilog so bakligyan garansya sa lain ng sigida so tanan-tanan nga nakita na mo nga problema sa farmer ginatagaan na mo sang solusyon kung paano bla maging lain ang ilang kapangabuhay mga better. Chairman, anong mga kwan usually mga kwan sa farmers ang ilang nakakulbaan sa organic nga muna galow ang production? Ang magwa sini nga daw trial nila mo. Okay. Before sila magsulod gusto nila may makita sila na nga actual nga nag-income out sa organic farming. So diri kay share makita nila nga naga-produce na 65 ka bunch per hectare bala. Pero abi nila si Sir Oya is sa financier mo. Pero kung pareho nila nga level nga mga mangunguma just like sa kay Rolly, by next cropping ma-attain ni Rolly ang target bisan 60 ka bunch lang. Ang presyo 22, 23. So that is something na dako na nga bagay para sa isa ka mangunguma. Kag may ara pa siya ihatag laying manok, layers nga ma-avail niya kay nag-organic farming siya. At the same time baboy. So kaya hindi mo nga kita mag-organic kami, dutay nga. Dutay nga compensation makuha ang farmer. We want to make sure nga kung organic ka, ang imo pangabuhi mas be better than what you are now. Yes. Amo lang ang objective di. Some people are questioning nga ano ko di. Ay mo to ako pangabuhi pa kulod. Nagkatoy ko sa umabe kag anong galgal kung sa lugar ng galgal ko daan. Gusto ko lang ipakita sila nga pwede kaya maglain ng pangabuhi mo ako makatok sa organic. No? So I have to use my own resources just to prove to them, like example nga, operatan ng mga dryer niyo, nga sa libog sa likod naton, para nga makita nila nga, ga-design kita sa kabagay nga para kinasila. Ano lang, kung isa damo nagka-question sa ako nga, ano imo nga motive, ano imo motive nga imo kasi ni. Ito nga, akin na may motive ng tao, mag-imo sang mayo ako. Diba? Hindi pwede nga makaimo ko lang yung mayo. Nga question nung gidabing imo yung motibo. Kung may motive ako siguro ito just follow. Kaya ako yung believer ko pero minsan ginambal what goes around comes around. Himo ka lang pala sang mayo, wala ka lang pala sang expectation nga may mabalik ni Simo. You will be surprised, man. Ang gabalik Simo 10 times. No? Hindi ka lang kabalo, hindi not directly from them, but sa other nga bagay gabalik Simo. So, yung blessing mo galambot mo Simo. Basta wala ka lang niya pala sang agenda nga malain ang imo agenda ya. Paano na ito si Farmer mapanggaroon? Mabuligan. Kaya ako, 80 na ako.
ano pa rin, hindi naman talaga magbato sa mga kalibutan. So, why not make something out of your yung imo bigiti? Na damo man ako ng blessing rin lambot sa ako in terms of resources. Pwede mo kaya mapatindog ko na building kag maparkila. Ako yung nag-focus kay sa farming ko. Kay nakita ko kadamuan sa aton mga farmer kakinanglanon sini nga bagay. It's just changing the mindset. That is the most difficult. That is the most challenging ang changing the mindset. Pinakabudlay na sa nga part. Ang technology is there. But the problem is paano mo si farmer kumbinsi? Ang convincing power ang kulang sa to. So, sa una nga, may isa ko ka-farmer, parang ko, garantihan ta ka sa imo. Pila produkto mo last year? Yung sabi 60, sige, garantihan ta ka 60 ka ban. Miskin 40 lang production mo, tabunan ko ng 20. Sige, hindi mo na mo, although nagdubok yung mga produkto, sige, tabunan ko. Pero next time around, hindi na sa gusto niya, sir, wala na garantiya. Ma-organic na ko. Sa ilo na siya. Oo, sa ilo na siya. Kikita niya sincero. Kag sa outside diriya sa bago, mayroon tayo ba ni farmers kaya nga nagasugod niya. Sira ka na. Lamo na tayo farmer yung ina-engage. Hindi lang na sila sa bago. Yun na may hamon sa bago kay labi lagi si chairman open sa blaw receptive sa aton nga gina-propose labi lagi si mayor man mayat na Habiliana the open man sa mga produkto sang aton nga gina-advocate nga si farmer pa manggaranunon. I think amo ba nang iyang advocacy dahil sa una ang farmer amo gyapon sitwasyon year in year out nga away be changes man nga ara man ang technology ara man ang resources ng gobyerno maybe it's just matter of changing lang yung mindset. What ba changing mindset ng tayo yun na rin nga ito I agree. Sige, so balantayan kani sir kung ano na ni ang mangin siguro sa pag-harvest ni Rolly na no. Dala makita sa tanan magin ebidensya na kumaga may aktual tang ebidensya ka makita sa ila. Amon sumong ina-monitor man ako kung pilang gasto namon, pilang production namon, kung pilang kitaon man in a way. Kaysa conventional bongga for 10 pesos per kilo tamo production cost. So kung magwa sa organic 7 to 10 pesos, that is something na dako nga bagay na nga buli kay farmer. Mabili pang humaya 22, 23 compared mo sa 11, 12 pesos. So actually diri kay ari si Sir Ramon, dako nagiman nga bagay ang nahimo bala daw na intindihan sa mga farmers. Ang tinutuyo, ang advokasya nga ginahimo ay bala para sa mga farmers. Nga ginasakyan ko man na kaya kung may para production sa na partners. chairman, dahil taro nga damo, pwede na ko ka-negotiate sa mga lagko sa natapan sa Manila, mga lagko ng store. Kasi sa hindi ko ka-negotiate, kaya may pumuntas ang stock. No? Kulang sa beda mo na tabi, for example, mga Supply. 100 hectares sa beda, mag-organic. May So, supply. pagkita natin na ang production natin muna. Pagkita ka na niya sa market na PO na market. Subong bali starting point pa Sa 23, lang. bakal natin, sungi 23, so more or less 46 pesos na siya. Ang imo Bili sa bugason mo sabi. Bugason na. So, 46 more or less ang gasto mo. Ang pinakanubo na obligation mo 60 pesos man. Ang sa pre-start yan ay 150. Ang ilabaligya sa 2 ka kilo 300 pesos. Kaya may gabakal. Meron ka Ako ya basta nits ang imo nga baligya. Kaya kung na red rice kag black rice lang ka-focus kay organic. May mabakal gidya. May buyer na sa muna silang permit natin lang nga ang babae gabakal siyang bag 100,000. Tungkol nga may gabakal. May gabakal. So kung sino kailangan ikaw yung farmer, pangita kasi produkto nga may mabakal. Nga sarang makabakal. No matter ang price. Kita sa atin ng anti-poor ka, hindi niya anti-poor. Kasi pa kung gilabuligan mo si farmer, pro-poor na eh. Di ba? Pataason mong presyon ni farmer, kung manipay siya, ma-take out mo siya sa mga pigado nga mga sektor sa atong society. Kung wala na objective natin, wala man sing liwan. So, tanang nga technology di, mabutang mata di yung pandayan, mabutang tadi sa gasification, so training ground din naman, provide ko man kay chairman. So, ang DA, so manubutang naman din sa dryer, kuha ng ilang project na. So, mabutang mo sila rice mill. So, silingon nga kung araw na si farmer, hindi na siya magpalipog, may dryer siya. Galingon niya dayon. Ang niya kinang lalo na rin na hindi. Madula ang iya nga Transport cost, ang handling, and so on. Tako nga bagay mo na siya mo. Request sa association. Sa association, ARPAT. Nag-provide man tadi lote para sa kay chairman. Pero ka... Yusuf Prapo ni Zero, 650 square meters. Pero mo niya pa 1,000, may rice mill pa. Provide para sa... Well, tingnan sila doon sa community, hindi sila ni makakuha sa aktual, hindi pakita sa ila kung paano ito mag-convert kang iatag na facility. Once ang successful ng community ni,
ibang community hapos na sa makonvince. Domino effect na So lang bali siya. amo ni siyang aton nga Model. laboratory. Modelo. Laboratory. Laboratory. Pilot area. Sige. Salamat mga nikos mo kay Mayor kayong yung dalan naton diri. Oo, para makapos mo na pag-transport ang goods sa farmers. Makita mo kabataan di budlayan maglakat. Isbong yung paano niya, yung grader, dasun may piso na tadas mo nga po. So magkatawa yun. So may ari na yung project sa farm to market road ni isang hindi Na-validate na to. na-validated according to kay chairman. So hindi siya maging sibintado na siya. Mga post na sa mga Hopefully. kabataan. Kaya mga farmer magdala sa ilang produkto. It's about time kasi farmer na matutukan tagaan sa atensyon. Nagantag siya sa Dako nga bagay. Ang appearance ni Sir Oy, diri dako gaya nga bagay. Salamat kami sa muming kay ang tanan namong nga mga activity na gina-broadcast naton para mabalance ang iba naton mga community. Labi na gid ang aton mga opisyal sa gobyerno nga makita nila atong inobra. All they have to do is to support it and replicate what we're doing. Ay amo man lang na kay proven naman na siya nga mayo. Like usapon ng dryer tanaw. Indigenous dryer na siya, kawayan na sa plastic. Maka-dry na sa 90 ka sako. Inang isa kalaba na siya. Si parang may pag-ulan niya, ara dili siya mano. Pag pwede pa magamit kung hindi tagalani. Kung hindi tagalan eh, pwede tamnan na siyang utan. May greenhouse pa siya. Hopefully makita gito sa gobyerno sa benepisyo sa sini nga mga ginapang obra tanan. May magani sa mukha si Kiko Pangilinan. Grabe suportahin sa farmer. So I hope kung makita niya na suportahan niya man ang atong activity na manging naayon pa nga buhi ni farmer later. Okay. Support mo lang nilang kinanglanon. Support sa gobyerno. Sige. Kabay pa kadamo kita natunan about organic farming, especially sa rice nato, no? Kabay pa nga mata convert ang iban nga mag-go into organic man. Kabay pa nakatagami sa inyo sa dugang nga ihibalupanti sa organic rice farming sa sininga episode. Kita na kita next week sa Are You Agreeable?